isang masaya at makulay at syempre exciting na episode ang matutunghayan ninyo ngayon sa nag-iisang infotainment show sa buong Ilocanja. Ito ang Wake Up Ilocos! Kumusta, Del? Hi, Roxy! Hello! It's nice to be back and to be with you again. Partners, ang ganda-ganda mo pala. Napakagwapo mo ngayon. I love your shoes. Yeah. Tsaka I would like to take this opportunity na rin na i-greet kita kasi hindi pa kita nag-greet. Oo nga. Congratulations! Thank you so much, Del. Diba? Di ba alam mo naman sa magka-partner tayo sa buong mga episodes na magkakaroon. Correct. Maraming salamat. Yeah, part ako ng happiness, man. I'm so proud of you, partner, of course. And keep it up. And good luck for next year. Okay. Oo nga. Kamusta naman ang buhay mo? Bakit? Star of the night ka naman. Oo, ganyan talaga ang buhay. Ito, okay, maraming pagbabago sa buhay. Pero itong June, medyo, syempre, back to school, maraming mabisi-busy. Exactly. Maraming mga estudyante na bumabalik na ng mga schools. Siyempre, busy ang mga nanay sa pagbibili ng mga gamit ng mga anak nila sa schools. Notebook, bags, and everything. Diba? At ikaw naman, anong pinaka-busy mo naman ngayong week? Siyempre sa work ko pa rin yan. Busy kami kasi may mga team-team din kami ng Independence ganyan celebration. So, sa work most probably. Then, ano pa ba? Mga meetings namin. Outings with friends. Busy ni Papayaman. Hindi naman masyado. Slight. Slight lang. Yes. Okay. Kasabay ng pagpasok ng tag-ulan ay bubuhos rin sa inyong mga TV screens ang inyong mga paboritong segments gaya na lamang sa ating Petster segment, makikilala natin ang sweet na kwento ng isang dog owner at ang kanyang cute na alaga na Pomeranian. Mamaya na yan. At sa ating What's Cooking segment, ipapatikim sa atin ng Overmar Resort and Hotel ang kanilang special at masarap na recipe. Kung ano ito at kung gusto nyo malaman kung ano tong recipe na to at paano to gawin later on, kaya tumutok lang kayo, matutunghayan nyo yan. At sa ating Make Me Over segment, kung saan ituturo sa inyo ni Joanna kung paano ma-achieve ang isang cute at sweet na look. Yan ang Barbie look, napaka-exciting yan. So panoorin po yan mamaya. Sa ating Celebrity Corner, ating mga kapanayam ang mga stars ng pinakaabangang pelikula ng taon. Yan ang Temptation Island. Pinangungunahan dito ng inyong mga paboritong artista na sina Marian Rivera, Heart Evangelista, Rufa May Quinto, Lovie Poe, Aldra Brenica, Sulen Yusaf, Tom Rodriguez at syempre si John Sweet Lapuz. Ang exclusive interview nila, mapapanood na yan mamaya. Abangan! Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng inyong paboritong infotainment show sa buong Ilocanja. Ito ang Wake Up Ilocos! Wake Up!